Oh. Tuloy na natin to Pagpapatawag kay PRRD at kay uh, Roque. Magsagawa sana ng pagdinig ang kongreso kahit na nakabreak ang kamera. Ito ang hiling ni House Deputy Minority Leader, Act Teacher's Partylist Representative, Frans. Wait, may nakapukaw ng pansin natin dito. Sabi ni Jose Edwin San Andres, Guys, could it be possible yung war on drugs sa Davao? para ilihis yung arrest warrant kay Pastor Kibuloy? Um, maaari, posible, no? Posible. Yun lang po ang masasagot ko dyan. no Dahil hanggang ngayon, eh, wala pa. Hanggang ngayon, eh, hindi pa naaaresto si Bossing, no? Mukhang, um, tingin nyo, eto, tingin nyo, no? Tingin nyo, pag naaresto siya, pindutin niya kaya yung vibrator? lumindol kaya. Wag naman sana. Wag na. Pastor, wag naman, ha? Wag naman. Tatanungin ka lang naman don. Hindi. <laughs> wag mo pipindutin yung vibrator ng mundo. Okay? Sa so, tuloy na natin 'to. Si Castro. Muling nanawagan ang makabayan black lawmakers sa liderato ng Kamara na magsagawa ng pagdinig. Kaugnay ng inihain itong House Resolution No. 1216 patungkol ito sa sinasabing pangako umano ng Pilipinas na tatanggalin ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal gaya ng sinasabi ng China. Mga kababayan, ako po hindi po ako pro makabayan black. Okay? Dating nga tawag natin kabag eh, no? Hindi po ako sa pro makabayan black. Pero mga bossing, kagaya na lang po, no? Mismong sa bibig ni Atty. Harry Roque, nanggaling yung gentleman's agreement, mga kababayan. Kung isa po sa gentleman's agreement, yung pagtanggal ng barkong BRP Sierra Madre, mga bossing, no? doon sa Ayungin Shoal, luging-lugi po tayo dyan, mga kababayan. Parang sinasabi mo ng tanggalin mo yung bantay nyo dito at kami ang magbabantay. Biroin mo, mga boss, mga um, ilang taon na makaraan na ipanalo na natin yan. Hindi lang sinusunod ng China, mga bossing. So, ibig sabihin, no, malaki ang karapatan natin na tayo mismo o tayo mismo ang magtalaga para magbantay dyan. Tapos, sasabihin nung, um, nung kaagaw mo, eh, tanggalin mo yung bantay mo. Pag, dito, base sa pag-uusapan natin, na gentleman's agreement natin, ano, um, sa isa sa pag-uusapan natin o isa sa agreement natin, e tanggalin mo yung bantay mo dyan, yung BRP Sierra Madre. Oo. Oh. Naloko na. Masasabi mo pa din ba yon na, na sa atin pa din yun? Di ba? Uutusan ka nung kaagaw mo na, oh, para okay tayo, tanggalin mo yan dyan. Parang hindi naman okay. Di ba mga kababayan? Ayon kay Representative Castro, dapat ipatawag sa isang pagdinig si dating presidential spokesperson Harry Roque upang malaman kung ipinagkasundo nga ni dating Pangulo Rodrigo Duterte ang Ayungin Shul at kung ano pa ang mga deal nito sa China. Ito anya ang ma Kaya po hirap na hirap tayo mga kababayan, kaya po um, ganyan nang nangyayari. Bomba ng tubig, panggigipit sa atin. Di po ba? Mga bossing? So, gustong malaman niya yon ng Kamara, ng Kongreso, mga kababayan, kung ano pa yung ipinagdil nila. Kasi base doon sa mismong sinabi ni Roque, mga kababayan, tubig at pagkain lang ang pwedeng ipasok dyan sa <laughs> dyan sa, uh, kumbaga, tubig at um, tubig at pagkain lang ang pwedeng dalin. So tayo, magdadala tayo ng mga repair kit, dong mga panggawa para kumaga makapagstay yung bantay natin doon no sa BRP Sierra Madre bawal yan lugi din tayo doon mga kababayan malaking lugi tayo hindi ko nga alam kung bakit naipagmamalaki pa nila no na eh talaga namang may gentleman's agreement diyan si dating pangulong Duterte at ang uh, China no doon sa agreement lumalabas lugi tayo mga boss luging lugi Aring dahilan kaya hinaharas ng China ang Philippine vessel sa sarili nating exclusive economic zone kaya dapat maungkat ito. Ginawa ng mambabatas ang pahayag matapos kumpirmahin ng dating palace official na nagkaroon nga ng gentleman's agreement ang dating presidente sa Beijing patungkol sa pinagtatalo ng teritoryo. At bagaman Ay. hindi tratado o hindi nakasulat, nagkasunduan niya ang dalawang bansa sa pagpapanatili ng status quo sa Ayungin Shoal. Yun ang maganda, no? Mga bossing. May patawag nga si Roque, no? Sa kongreso para malaman talaga lahat, no? Total naman, total naman ay eh, nakikita na natin doon sa mga blog nila sa SMNI o DZAR, nakikita na natin mga bossing, no? At naririnig na natin mismo sa kanila na talagang may gentleman's agreement. So para mas maging safe ang Pilipinas, mga bossing, kailangan malaman lahat. Ano yung mga pinag ipinagdeal nyo? Ano yung mga pinagkasunduan nyo? Makita natin kung ano yung um, lugi natin, ano mga kababayan. Pero isa lang po, 100% itindig ang ating Pangulo para pujaan sa ating ano, kumbaga mga isla dyan, mga kababayan. Ibig sabihin, hindi magdadala ng repair supply sa BRP Sierra Madre at hindi rin magkakaroon ng iba yung improvement sa mga estrukturang itinayo ng China sa pinagtatalo ng teritoryo. O bebe mo, ano? Bebe mo tayo repair kit o pang, pang repair nung sasakyan no? na nagbabantay sa atin, mga bossing. Bawal na bawal, pero po sila halos nakapagtayo na sila ng mga estruktura doon. Alus makompleto na po nila. Naloko na. Na kasunduan nila, status ko. Walang gagalaw, walang maggagawa ng kahit anong improvements, at uh, walang magiging problema. So, pag <laughs> Ngayon, nagkakaproblema po tayo, mga kababayan. Siyempre, alam po ng ating Pangulo at alam po ng sambayan ng Pilipino na, kumbaga, naipanalo natin dati yan. Oh. Ayaw lang irespeto ng China. oo oh. Tapos malaman-laman mo, hindi pala tayo makakilos doon. Dahil nagkaroon ng gentleman's agreement, mga bossing. Pating po sa ayungin, ang usapan talaga, dahil dito sa status quo agreement ng Pilipinas at ng China sa panahon ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte, tubig at pagkailangan dadalin doon sa mm -hmm. um, Sierra Madre. Right. No? Pero ang reklamo ng mga China ngayon ay uh, taliwas doon sa naging kasunduan nung uh, nakaraan ay nagdadala sila ng mga Uh, repair equipment no para nga ayusin no? yung uh, uh... Yung pagdadala natin ng mga repair equipment para ayusin yung BRP Sierra Madre, bawal, mga kababayan. <laughs> Gago! Bawal. Oh. Sino po ang lugi doon? No? Siguro ini ito iniisip ng China, mga kababayan. O oh, ganito, sige. Um, papanatalihin natin, no? na may laban ang Pilipinas dito sa mga isla na to pero ito yung mga condition namin. Bawal kayong magtayo ng struktura, bawal kayong um, ayusin o i-repair yung BRP Sierra Madre. Mga kababayan, pag tuloy-tuloy na hindi na i-repair yung Sierra Madre, eventually, in future time, mga boss, si Ryan, lusaw na yan. So ano po ibig sabihin nun? Wala nang bantay tayo doon. Mga kababayan, hindi nyo ba naisip yon Nung sa panahon na um, nakikipag-deal kayo sa China, nakikipag-usap kayo sa China, hindi nyo naisip yon Ako simpleng tao lang po, simpleng vlogger, mga kababayan, no? Pero pag pinagana mo yung common sense, mga kababayan, yun ang magiging ending, no? Hihintayin na lang ng China na kumbaga, oh, wala na, dahil, dahil pagkain na tubig lang ang pinagdil natin sa kanila, ang maipapasok nila, wala na silang magagawa dyan. Hanggang sa mabulok, hanggang sa wala na. Tunaw na yan. Tapos ang laban. Di ba?